Mga kaibigan, mga kapatid, papatunayan ko sa inyo na ang kumpisal sa pari ng simbahang Katoliko ay hindi ayon sa salita ng Diyos na nakasulat po sa Biblia. Mababasa po ito, mga kaibigan, sa unang Juan Kapitulo 1, versikulo 9. Ito po ang nakasulat. Subalit kung ipinapahayag natin sa Diyos ang ating mga kasalanan, maaasahan nating papatawarin tayo ng Diyos sa mga ito at lilinisin tayo sa lahat ng ating kasalanan sapagkat siya'y tapat at matuwid. Mga kaibigan, mga kapatid, kahit ang kanilang Biblia nagsasabi na sa Diyos lamang po natin ikumpisal ang ating mga kasalanan, pero hindi nila sinusunod ito. Ang binabasa po nating Biblia ay Biblia ng Katoliko na pinipirmahan ng kanilang kardinal at mga obispo na sa Diyos lamang po natin ikumpisal ang ating mga kasalanan, pero hindi ito sinusunod ng kanilang simbahan. Mga kaibigan, sana po mamulat na kayo sa katotohanan sapagkat ang kapatawaran ay matatagpuan at matatanggap lamang galing sa Diyos, hindi sa pari ng simbahang Katoliko, sapagkat walang kahit isang bersikulo sa Biblia na nangaral ang mga apostol na magkumpisal tayo sa ating kasalanan sa pari ng simbahang Katoliko. Punto Biblikal, kini ang sulugohon sa Dios. Brad Edwin Canonico.